Turn the Bible, please. In the book of John, chapter 6. So we'll stand as we give respect to the reading of God's Word. John chapter 6, verse 1 up to 6, and then verse 14. Beginning from verse 1, John 6, verse 1 to 6. The way to start, after these things, Jesus went over the sea of Galilee, which is the sea of Tiberias. Okay, lahat tayo sa verse 2 up to 6. The great multitude followed him because they saw his miracles which he did in them that were diseased. And Jesus went out to the mountain and recited his disciples. And the Passover of which the Jews was nigh. When Jesus then lifted his eyes and saw great company came to him, he said unto Philip, where shall we have this meat? And he said to prove him, for he himself knew what he would do. Philip answered him, 200 rewards of bread is not sufficient for them, that every one of them may take a little. So, yan po. Then sa last, ito pong result, no? Verse 11, Jesus took the loaves and when he had given thanks, distributed to the disciples, and the disciples of them that were set down, and likewise the fishes as much as they would. So ang last yan, verse 14, really start. Then those men, when they had seen the miracle that Jesus did, said, this is of a truth the prophet that should come into the world. Let us pray. Our Heavenly Father, our God of heaven, Father, Lord Jesus Christ, we humble ourselves, O God. We thank you for the great blessing that you've given to us. Thank you for your only begotten Son, Jesus Christ, who died on the cross so that we might be saved. Thank you for the gift of eternal life. Thank you, O God, for the privilege to be called your Son, O God. Thank you for this privilege once again to hear thy word. Yes. And we thank you, O God, for the church that you have established in this place. The Cornerstone Bible Baptist Church under the leadership of Pastor Al Vergara. Thank you for his passion for ministry. To his family, kung saan Panginoon ginamit mo sa ating gawain at only the local ministry but in the foreign field, partnering missions, missionaries. Father, we pray, asking the Holy Spirit to work in our midst. We thank you, God, once again, that is continually working in our hearts. Asking the Holy Spirit na siya, Panginoon, convicts the heart of the people. Rebuke the word of the devil, O God, and letting it distract, hinder us. Bind this power, O God. We pray that all boldness and power may speak thy word. Thank you for this verse, John 6, verse 1 to 14. That Christ said in verse 6 that he himself knew what he would do. He said this to prove him. To pray that he will be glorified through the preaching of the word of God. We ask this in the name of Jesus Christ, our Savior. Amen. Please be seated. Thank you. This is said to prove him, for he himself knew what he would do. When shall we buy bread? When shall we buy bread that these may eat? Pag ang taong tatanong, siyempre, sa bakery. Hindi na pwede sa hardware store o sa butika. Siyempre sa bakery. Pero ang Panginoon ng tanong, hindi yan ang ibig sabihin na sagutin ng sa bakery. When shall we buy bread that this may eat? Sa bakery. Ang sagot yan sa verse 6, and this is said to prove him. So, yan pala. Alright? Yan pala ang divine reason kung bakit sinabi ng Panginoon. Siyempre, alam ng Panginoon na mahirap sagutin yun di ba? Kung mayroon bang hanap natin ang bakery na magbilhan, ikulang pa rin. Kaya maliwanag yung sagot ng mga disciple, parang nag-gets nila siguro. Pero may mga bagay na pag-consider natin. And this is said to prove him, for he himself what he would do. So, ang sa Panginoon, hindi niya sinabi dahil hindi niya kaya. Ang purpose para i-prove. Hindi dahil hindi niya kaya. Kaya kung sa kanya lang, he himself knew what he would do. Siyempre Diyos yan at kaya niya. Yung word pala na he himself knew what he would do is referring sa verse 2 at verse 14. Verse 2, he can heal the sick. Even walang medisina at mga gamot, hambal o ano man dyan.
Kahit walang aparatos ng doktor, at kahit walang doktor, kaya mo pagaling na sakit. Amen. Verse 2 yan. Yeah. May medisina ba? Wala. May aparatos ng doktor? May doktor ba? May akularyo? Mas lalo wala. Pero gumaling, di ba? Verse 2. Yung verse 14, yung pag-provide ng tinapay, wala naman siya ginamit ng mga harina. Tama? Oh. Kaya yung provide ng harina. Kahit mag-provide ng tinapay, kahit walang harina at bakery, kaya yung mag-provide ng tinapay. Kung kaya yung magpagaling ng tao, kahit walang medisina at doktor, at aparatos ng doktor, He can provide bread in the wilderness. Oh, Nakita na yan ng Panginoon sa Old Testament, sa Book of Exodus. We Yeah, have amen. million of people in just one day. Ilang katutak siguro tinapay at tubig ang kakainin nila, kailangan nila. Pero maliwanag sa Bible, provided lahat every day. Million na tao yun. Yeah. Siyempre, Diyos, alam niya mga impossibility na bagay. Siya, eksperto dyan, tama? Oh. Proven na yan. Matagal na. Kaya kung sinabi niya, He Himself knew what He would do, ang purpose niya, hindi dahil hindi alam, ang purpose pala, para subukin. Amen. Kaya we like to speak on the subject, when God proves our faith. Bakit kailangan subukin? Para gamitin. Pwede niya gamitin. Pwede siya mag-perform ng himala. Yes. Pero kung may gagamitin siya ng tao, that's a privilege. Pero hindi niya magamit yan pag hindi niya masubok. Sino ang susubukin niya? Maliwanag. Si Philip. Sino si Philip? Tao. I know. Taong ligtas. Amen. Pag save ka ngayon, ikaw ang gagamitin ng Diyos. But, kailangan ma-prove. Ang ano? Yung galing mo? Hindi. Yung kapugihan natin? Mas lalo hindi. Tutuwa ako sa joke nila ni Pastor. Akala ko ako na magaling sa joke ng ganyan eh. Nawag kami, hindi dahil cute kami. Hindi naman siguro. Kasi kung ka-cute lang, eh yung ating mukha pa na, kahit sa purgatorio, hindi pwede. Kaya mas magandang joke yung idagdag sa joke ko. Wala yan sa libro. Amin na yan mga na-imbinto ba? Wala mo kahit sa purgatorio, hindi ko obra yung ating kapugihan. Grabe yan. Alright now, masubok. Paano tayo susubukin? Kalay mo? Yung bata ginamit. Hindi naman mayaman. Oh. Yung tinapay isda. Para yun sa bata eh. Yeah. Pero, dahil na-prove, yung pananampalataya ng tao, yung tinapay dalawang isda, bago kainin, ang purpose, bago ng bata, pero ginamit ng Panginoon for greater purpose. Yeah. Imagine na kaya, tao tayo, niligtas, may eternal life, may Holy Spirit tayo, we have the eternal words of God, tapos, namatay ka, ang saya-saya mo, punta ka ng langit. Ang tanong, Diyos ba masaya? Yun ang tanong dyan. Bakit? May purpose ang ating salvation? Oh, Kung amen. gaano kahalaga ang ating kaligtasan, mahalaga din ang purpose. Oh. Anong text yan? 2 Timothy 1 verse 9. Who hath saved us and hath called us with an holy calling, not according to our works, but according to His own purpose and grace. Just imagine. Amen. Walang sasakyan na binili mo para lang tingnan mo sa 20 years, hindi nasira. Oh. Anong purpose? Para i-display o para gamitin? Kaya mo 20 years, hindi nasira. Pero sayang sa 20 years, hindi ginamit, tama? Amen. Ang kaligtasan natin, mahigit pa sa halaga ng sasakyan. Oh, amen. We are bought with a price. With the precious blood of Jesus Christ. Buong yaman sa buong mundo, pag ligtas ka, hindi kayang tumbasan ang halaga ng kaligtasan natin. Bawat isa sa atin. Amen. Ganun kahalaga ang purpose din ng Diyos. Amen. Kaya bago ka pupunta ng langit, kahit naawit ka pa, o hindi, talagang pupunta ka talaga ng langit kahit hindi ka mag-awit ng when we all get to heaven. Pero dapat may sagawa yung purpose ng Diyos. Para hindi lang ka ganansya. Ikaw lang makapakinabang ng kaligtasan. Dapat ang Panginoon din. Oh. By what? By fulfilling God's purpose in our lives. How? When God proves our faith. Amen. Amen. Apat ito. Pero mahaba to. Preach. Preach ako, alam nyo, ilan? 2 oras. Amen. Kaya haba na yan. Mahaba na yan. 1 hour and 59 minutes. Kasi mahaba na yung 2 hours, sama? Wala rin lagyan. Sorry, ito na. Amerikano yun, tama? Patay ka sa Amerikano. Baka ba? Uwi ka walang lagyan. Kahit uwi, wala. Nag-joke lang.
So, matatapos tayo. Basta, habang umikit ang oras, tatapos tayo. Okay? Kaya, kasi ko na yung oras ito. So, 4:30. Mga 14 minutes, tapos na tayo. Late pa rin. Okay? Salamat eh. Hatid mo na ako sa, mamaya sa Kalisaya. Siguro. Yan. Ni Kalisa dahil yung karwahe wala. So, mamaya na. Okay? May service na siguro tayo. So, okay na yun. Hindi tayo magmadali kasi preaching ito. Pero ang gawin ko, isang mari ko lang. Kasi pag mamadali tayo, mahirapan ako. Na-stress ako pag hindi madali. So, isang mari ko lang, tama? Oh. So, basahin ko lang. At kung medyo mahaba, so, kayo nang paliwanag sa inyong bahay din nila. Sabihin ko lang ng ruwa na, 4 ito eh. 4. Pero madali ito maalala. Madali. In-arrange ko talaga para kahit ako makaunawa. Kung minsan, sa sobrang dali, kami mismo hindi na unawa ng preaching. So, lahat tayo makaunawa nito. Simple lang ito. When God proves our faith, anong dapat natin gawin? Principles that we need to do when God proves our faith. Bakit? Kailangan tayong gagamitin ng Diyos. Hindi tayo gagamitin pag hindi tayo masubok. The word prove means to test, to try. To put on the test, or to try. Meaning, walang isang tao na gagamitin or maging effective sa isang bagay pag hindi niya na-prove ang kanyang sarili. Kaya walang estudyante na mag-graduate kung hindi siya nakapasa ng exam. Paano yung ma-prove kung hindi siya nakapasa ng exam? At kaya anong kalino mo, pag hindi ka kumuha ng exam, paano ka makapasa? At kung hindi ka makapasa, paano ka makagraduate? Tama? We need to prove our faith. Kaya kung pag-iralan natin, ang isang Kristiyano pag-asay, tinuturuan ng Word of God, hindi sapat na ikaw magaling sa Bible, marami kang alam. Walang question dyan. Ang tanong, nasubok ba ang iyong salita, ang salita ng Diyos sa buhay mo? Ibig sabihin, when God proves our faith, nasubok ba? Ang tinatawag natin, the validity, estudyante, marami kang alam, talino mo, kumuha ng exam, hindi. Kaya ako, walang problema, marami kang alam. Always present ka sa school. Pero pag exam, hindi kumuha, mabuti pa yung bubo yung classmate, kumuha ng exam, ayun, ang skorya 1. At least, kumuha ng exam, ang classmate ng bobo. Dapat unayan ang classmate yan ng bobo na walang alam. Oh. Tama? Amen. Kasi kumuha ng exam eh. Yeah. Talagang patunayan ko, wala akong alam. Oh. Pero yung matalino, hindi. Hanggang alam lang. Oh. Kaya magulat ang pastor ko minsan, di ba maraming alam ito ng simbahan? Pero walang magawa sa simbahan. Kaman ko lang, ilang taon na, okay sa mga bago. Kaya ang gusto ng Panginoon, hindi lang tayo maging marunong sa Bible. Amen. Marami ako napuntahan at napakinggan ng mensahe. Lahat ng mga preaching sa Facebook, na-absorb yan. Walang question dyan. Ang tanong, nasubok ba ang salita ng Diyos sa buhay mo? Pag hindi nasubok, mahirapan, gagamitin ka ng Diyos. Amen. Hindi dahil ang Panginoon walang kakayanan, kundi ang problema, hindi na-prove ang ating pananampalataya. Hindi Panginoon kaya gagawin ka na tayo, walang problema nga. Pero gusto tayong gagamitin, pero kailangan tayo subukin. Amen. Missionary, ayaw ng problema, hindi ka piliin ng Panginoon. Kaya minsan yung 4 na ito, para ito sa gusto lang susubukin ang kanilang buhay at gamitin ng Diyos. Amen. Pag willing ka, ang misay 4 na ito, para ito sa iyo. Amen? Amen. Pero kung hindi, ayaw mo, pakinig ka lang dyan. Walang problema, hindi kita pipilitin. Kahit ang Diyos, hindi ka pipilitin. Baka sa next mo na lang i-apply. Tama? Oh. Tama hindi? Tama. Sa gusto i-apply yung misay ito, hindi na kayo. 4 ito. Number 1, in verse number 5. When shall we bread that this may eat? Nakita nyo? Read later yan. Yeah. When God proves our faith, what shall we do? Principle number 1. Anong sinabi ni Jesus Christ at Panginoong sa Kristo? That this, anong nakita nyo? T-H-E-S-E or T-H-I-S? Verse 5 yan? Yeah. That this, plural, Yeah. not singular. Number 1, when God proves our faith, number 1, we must keep our focus on the right priorities or priority. Amen. Una, specific priority. Anong tawag dyan? God's priority. Anong priority? Pag sinabing priority, qualities or state of coming before another in time, more importance.
certain condition of being given attention before others. Pag sinabi pa lang divine priorities, right priorities, kung ano ang una na mahalaga na dapat natin gawin. Bakit priorities? O priority, I mean? Bakit divine priority? Hindi sinabi ng Panginoon that you may eat. Yeah. Sa Tagalog, para kayo makakain. At hindi sinabi ni Jesus that we may eat. Yeah. Oh. Kasama si Jesus. Hindi sinabi ni Jesus. Ang sinabi, His concern is others. That this. Amen. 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 Anong sa isip mo ngayon? Anong concern mo? Sarili mo o ibang tao? Diyan ka at diyan tayo binabase ng Panginoon kung paano tayo gagamitin niya for His purpose. Kahit willing tayo mapagamit, kahit anong galing natin, pag ibang ating priority, hindi tayo gagamitin ng Diyos for His ministry, for His power, for His purpose. Bakit? Our problem is our priority. Amen. Kahit anong marami, anong galing, at maraming pera, profesyon, lahat meron tayo. Pag mali ang priority, hindi gagamitin ng Diyos ang isang Kristyano. Ang kailangan ng mga membro sa simbahan, hindi yung laki ng pera, kundi yung tamang priority sa buhay. Amen. Amen. Hindi lang yung that, this, lad. Kung yung lad lang, TSIS, tama? Yeah. He is referring to the great multitude, amen? Amen. Anhin ng Panginoon sa isang simbahan. Malaki, may sasakyan, may property, but lack of God's priority. Yeah. Bakit? Ang gusto ng Panginoon sa bawat simbahan sa Baptist Churches Pilipinas ay magkaroon ng right priority. Ano yan? Not only Philippines, but all nations. Amen. Greater priorities. Kalahin mo priority mo, hindi na Philippines, but other nations, amen? Amen. Kung ang priority mo, worldwide, global, ang prayer mo, sa prayer mo pa lang, aabutin ng mahaba yan, tama? E paano Kristyano, mahaba, mag-pray ng mahaba? Kung ang priority niya, limited lang, pero kung ikaw ay magkaroon ng right priority, sa prayer mo pa lang, tatagal ka, tama? Amen. Bakit? Ang prayer mo global na. We have 200 nations, amen? Yeah. Kahit wala kang pera, pwede ka mag-pray, amen ba? Amen. Huwag mo kayaan, bago ka mamatay, hindi ka nakapag-pray ng 200 nations, amen? Walang bayad, tama? Oh. Amen ba? Amen. Missionary ang haba. I-divide mo sa 7. 200 divided by 7. You can finish 200 nations. Kasama na yung 260 missionary sa ABC. Kasama na ko dyan. I-pray mo na huwag kagatin ng lamok ang cute na missionary. Amen. You maximize the time of your prayer. Amen. Amen. You maximize the investment that you give for the ministry. Amen. But, Pastor, ano? Bakit ang kapal ng offering mo? Pastor, not only local, may world mission ako dyan. Amen. Lalaki ang kakayanan mo. Tama? Yeah. Tama hindi? Tama. Bakit? Mayroon kang right priority. Ano mong taong mayaman, malaking katawan, matindi, pero ang priority isa, maliit. Ay, yung prayer niya, ang laking tao, mayaman, ang galing, ang talino, pero priority, limited lang sa isang bagay, isang lugar. Eh, nakong hina. Kahit hindi ka maskulado, slim ka, katulad ko, at hindi ka cute, walang problema. Ang malaking priority mo. Ang problema, hindi ka na cute, hindi ka na malaki, Oh. maliit pang priority mo. Ikaw awa talaga, tama? Amen. Tama ba? Tama. Oh. Amen. Hindi ito palakihan, pagalingan. Amen. Ang tinitingnan ng Panginoon, hindi kung gaano kalaki ang property ng isang simbahan, kundi kung gaano kalaki ang kanilang kakayanan to fulfill the Great Commission. Amen. Maximize the priority of our ministry. Sabi mo, kahit ito, hindi kami kasing yaman ng ibang simbahan, but we have reached in our priority. Ay simbahan wala na makain, but we prioritize more for the ministry. When shall we buy bread? That this, not that we or that you make it, Amen. but others make it. Amen. Greater priority. Others. Amen. Amen. Hindi in-include ng Panginoon kanilang sarili. Ang mga disciple, ang kanyang sarili, but others. Yeah.
greater priority. Oh. Keep our focus on the right priority. Pagbigyan ka ng 1 milyon, sigurado next Sunday lalagnat ka. Oh. Kung 1,000 ka lang, mahirap ibigay. Pag may 1 million ka, maniwala ka, next Sunday may lagnat ka. Paano hindi lagnat? Mahirap ibigay ang 100,000 na tithes pa lang. Ang prinsipyo ko, magbigay ko ng tithes by the grace of God, dapat yung mission ko, duduble sa tithes. Hindi pa man giving yung tithes, sama? Yeah. Equal giving, you're returning God's part naman lang yan. Yung tithes na tithes, ang hina yan, simple lang yan. Mahirap, yung mission pa, Amen. dapat duduble yan. Ibig sabihin, 300,000 yan, pinakababa pag may 1 million ka. Kung sa pira mo na maliit, nahirap ka, parang hinimatay ka sa pagbilang, maliit yung pira mo. Pag malaki na, kaya huwag kang mag-pray na malaki. Ang i-pray natin, Panginoon, give me the right priority for the ministry. Amen. Oh, amen. And the rest will follow. Amen. Delikado pag malaki ang ating resources. Malaki ang accountability. Amen. Kung isa ang tinitingnan natin yung ating gusto lang makuha sa Panginoon, hindi natin tinitingnan yung ating accountability ba? Tama? Yeah. Walang magulang na magbigay ng 1 billion sa anak niya. Kung anak niya, bata pa at walang alam. Malaki nga, 25 years old, 30 years old, pero wala hindi na pag-aral ng accountant, hindi marunong magbilang. 6 times 6, kuha pa ng calculator. Huwag mo kuha ng calculator. Elevator. Hindi ba magkakitulaan yan? Yeah. The same sa Panginoon, amen ba? Amen. Bakit? Ang tinitingnan ng Panginoon, kung sino ang ating unahin, Amen. others. Amen? Amen. Number 2, priority, mahalaga yan. Kaya, huwag natin compare yung iba. Malaking pera, sa ating maliit. Hindi yan, bakit ganyan? Kasi alam ng Panginoon kung sino at kung kailan ibigay ang mga bagay na gusto natin. Kasi kung gusto mo lang, pag ibang priority mo, walang kwenta yun, tama? Tama hindi? Tama. Aanhin ng Panginoon sa bilyonaryo, kung priority yan, siya mismo, mabuti pang gobyerno, bayan muna, kung hindi masusunod kung minsan, tama? Mga kanan yan, siyempre, politiko yan eh. Bihiraan mo kita ng politiko na sinusunod ang kanya sinasabi. Bihira lang yan. Kaya ang si ating presidente, dati, stricto yan. Alam niya ang mga loko-lokong opisyal. Kaya salamat sa kanyang liderato na matapang sa tama. Kasi maraming loko-loko ng mga opisyal ko minsan. O walang tulay dito. Ang priority, bayan. Magpagawa ko ng tulay. O walang ilog dito. Magpagawa ko ng ilog. Diba? Gagawin. Akala mo totoo. Yun pala iba. So hindi tayo ganyan dapat. Tama? Yes. Tama hindi? We need to have the right priority. Na hindi sabi-sabi lang. Tama? Amen. Kinukundig natin ibang tao, parang ganun. Pero kung minsan, Kristyano, parang ganun. Tama? Pastor, pag magkaroon ako ng ganito, magbigay ako, ayun, wala pa rin. Pastor, makapag-asawa ako, maglingkod ako. Ayun, nakalingkod pa rin. Nakalingkod ba? Sa amin nakalingkod. Walang ginagawa ba? Nakaupo. Huwag mong hintayin yan. Ang kailangan mo, hindi life partner o life jacket o maging malaman o maging may milyonaryo o makatapos ng pag-aral. Ang kailangan ng Kristyano, right priority. If you have the right priority, ngayon ang right time to be used by God. Hindi kung maging milyonaryo ka, matagal pa yan, hindi yan mangyari, maniwala ka. Ama ba? Amen. Number 2, in verse number 7 and 8, Philip answered him. Dalawang sagot. Si Philip ay tinanong. Si Philip, 200 dinars of bread is not sufficient. Galing ni Philip. Walang calculator. Kasi imagine, 5,000 pa lang, lalaki pa lang. Nakalculate na, hindi kaya. Nasabi ko na kumisang sa mga tao ngayon, mga magaling sa mathematics, pero pag marami na, hindi na kaya. Ito sila, walang calculator. May calculator dati. 200 days salary, hirap to. I-calculate niya, hindi kaya. Tama talaga, tama? Ang galing ni Philip, no? Magaling sa mathematics. Eh, nako. Hindi pinansin ng Panginoon. Bakit? Ang sinong idea pinansin ng Panginoon? There's a lot here. Sino yan? Si Andrew. Verse 8 and 9. Bakit mali kay Philip? Pinag-aralan ko sa, may verse yan. Proverbs 16:25, Proverbs 14:12. There's a way to seem right unto man, but ends thereof are the ways of death. Alam nyo? Kung mayroon bang naghahadlang sa Word of God, yung tamang kaisipan ng tao. Ano yan? For example, ay, nahirap ako. Hindi ako. Nahirap ako, magbigay pa ako, mahirap na ako eh.
Magbigay pa ako sa misyon. Mahirap na ako. Magbigay pa ako. Hindi kawawa na ako. Logic yan ng mga isipan ng Pilipino. Oh. Parang tama. Pero mali. Mali yan. Amen. Yes. Wala pa akong trabaho. Magbigay ako. Parang tingnan mo, parang pakinggan, parang correct. Yeah. Parang spiritual dyan, aspect, dapat mahirap ka na, hindi pa ka magbigay, wala na. Eh, paano wala talaga? Ito yan, verse 8. Andrew, Simon Peter's brother, say unto him. May tinapay si Andrew? Wala. Ano sinabi ni Andrew? Verse 9. There is a lad here. Kaninong idea ang kinuha? Kay Philip ni Andrew. Andrew, verse 9. Ano ang verse sabi? Verse 10 pala. And Jesus, tama. 11, I mean. Tama, answer nyo. Kaninong kinuha ang idea? Kay Andrew. Saan? Verse 11, Jesus took the loaves. Jesus never took the idea of Philip. Tama? Are you following? Amen. Hindi ginawa ni Jesus ang idea ni Philip. Kahit tama yun. Yes. Hindi kailangan ng Panginoon ang ating tamang idea to oppose and resist the wisdom of God and the Word of God. Yes. Dapat i-back up yan. Kaya magulat kayo, maraming sa simbahan, almost na-observe ko, karamihan ginagamit yung hindi matalino. Na-observe nyo? Karamihan ng membro simbahan, yung mga hindi matalino, ang ginagamit sa simbahan. Yung mga matatalino, bihira ka makita, ginagamit. Iwan ko sa inyo, pero ako na-observe ko yan eh. Yeah. Basta busy ako eh. Lalo na mayaman, ay nako, bihira ka mga braga. Kita ka. Mga matatalino, maraming gusunin yan eh. Tama naman, agree ako. Kaya yung talino ko minsan, umahad lang sa'yo. Kaya ginagamit ka. Na hindi ka gamitin ng Diyos. Ma-prove mo yan sa sarili mo. Ilang taon na. Matalino. Pero kahit suluin niya, hindi marunong. Oh, amen. Yeah. Amen. Yan ang observe ko for the past 20 years. Magti 30 years na ako. 1994 ako na-baptize. Amen. There's a way that seemeth right unto men, but the ends thereof are the ways of death. Huwag nating ipairal ang ating katalinuhan sa Bible. Amen? Amen. Kulang sabihin ng Panginoon, huwag mong ipairal ang iyong tamang kaisipan sa programa ng misyon ng Panginoon na pakainin yung great multitude. Tama hindi? Tama. Tama. Kaya man sa simbahan mahirap, walang property, walang sasakyan, to partner sa world mission, world yan, kami nga walang property. Tama, tama. Amen. Kaya maraming simbahan sa Pilipinas na mahirap gamitin. Hindi dahil mahirap, kundi ang problema, ito. Number 2, right acceptance of the Word of God. Right priorities, number 2, right acceptance of the Word of God. Yung iba, hindi ginamit, hindi dahil mahirap, kundi mali ang pagtanggap ng salita ng Diyos. Thank God that Andrew accept the Word of God personally, positively. Tama? Amen. Urgently. Pinaliban niya sa kana. Hindi sinabi, urgently. Sabi urgently, hindi yung next pa. Diligently, responsibly, wholeheartedly, purposely. Amen. Bakit tumanat ng tinapay ng bata? Para siya makakain? Hindi. Pumunat ng tinapay para sa pangailangan ng Diyos. Amen. Amen. Acceptance, right? Acceptance of the Word of God. Accept the Word of God purposely. Bira ka makitang Krisyano, ganyan, no? Nag-sumikap, nag-strive para makatulong sa gawain ng Diyos. Yung iba, pastor, pag-pray ako para, no? Para umibinhawa yung buhay ko. Puro lang siya. Ay, walang kwenta. Amen. Kala mo siya, Mr. Pastor, pag-pray ko ako, parang ito uber pa eh, kurang na lang eh. Tanong, may bro ba nag-pray? Panginoon, Pastor, pray mo ako, bakit? Gusto ko mapagtrabaho, bakit? Yan, kawawa ang anak mo, hindi Pastor. Balas sila dyan. Ang una, Pastor, para makabigay ko ng ties ko at mission at makatulong sa building project sa ating rental sa building dito. Hindi maganda? Pag mali ang pagtanggap mo sa Word of God, mali ating buhay. Yes. Kaya maraming magulat kayo, bihira ka makita na milyonaryo, mayaman, na mapunta sa Baptist Church. Kasi karamihan na isipan ng tao, ano makakuha ko sa simbahan na yan? Oh. Kung mayroon mang mayaman sa simbahan, yung dating mahirap,
na naging mayaman. Mm. May disciple congregation of God sa simbahan namin. Hindi ko nasabihin. Ngayon, matindi. Wala ang storya. Dati mahirap na yan. Hindi bunga ko yun. Ginamit na ako ng Panginoon. Yung buwang ko may bunga din. Ayun, ginamit din ng Panginoon matindi. Talaga, ibang klase. Hindi ko sabihin yung pangalan para baka ang diablo mapan. Hindi ko sabihin pangalan. Dati mahirap. Nakita ko, pag siguro sa tayo, pupunta tayo sa simbahan, dahil may makuha tayo, you accept the we did not accept the word of God accordingly. Mali ang pagtanggap ng salita ng Diyos. Hindi tayo pupunta sa simbahan para sa ating sarili na pakanan. Yes. Amen. Yayaman pa ko dyan. Magbigay ko ng mission, babalikan pa ako ng Panginoon. Iyan ang isipan ng mga tao, nag-join sa scammer, kag sa mga, di ba? Magtaya siya, makunin siya, o milyon-milyon. Huwag natin ipahirap sa Panginoon. Amen ba? Amen. Amen. Panginoon, magbigay ko ng mission, may kuha ako. Iyan ang isipan nga ng tao na nataya sa scam. Hindi naman investment yan, kalukuhan yan. Yes. Pero investment na walang dokumento, walang mayor's permit. At kahit totoo yan, gagawin ng 1 million, maging 1 billion, mali pa rin. Ang kuman ng Diyos, we need to work hard in the book of Proverbs. Amen. Kahit ang piso ko maging 1 billion, hindi ko ibigay ang piso ko dyan. Bakit? That is satanic business. Period. Wala sa Bible? Wala sa Bible. That is, kahit sa government, bawal yan. Tama hindi. Tama. Kaya underground, saan sila pumapasok? Sa simbahan. Kasi may mga churches, di na alam ang bagay na yan. Legality. Tama? Tama hindi. Marami. Pero kung may alam ka, that is unscriptural. Ang tamang investment sa gawain ng Diyos. Amen ba? Amen. Kaya, mahirap daw ang membro sa simbahan. Pero nakapagtaya ng milyon, ayaw na scam. Buti nga. Pero pag missionary, piso, kalukuhan. Yes. Amen. Amen. We need to accept right acceptance of the Word of God. Amen. Pag sa ibang bagay, may pera. Pag sa gawain, wala. Amen. Amen. Yes. Missionary, paano na-observe yan? Siguro may wisdom ako ng Diyos. Alam kong nangyayari yan sa mga simbahan. Walang pera, pero makapangutang. Makapagbinta, pero may kailangan ng simbahan, rental, babayan every month. Ayaw mag-sacrifice. Tama ba? Amen. Pastor, magkano 22,000 ang rental dito? Panginoon, Pastor, yung pustiso ko, iprinda ko. Ginto to. Why not gagawin mo? Tama? Amen. Missionary, wala kang life partner, bigyan kita. Kahit life jacket na muna. Iisipin mo, ang mga bagay na matulungan ka. Amen. Hindi dahil may makuha ka. Amen. Tama ba? Pagdating sa mga bagay, handa mo utang magbinta. Pero sa gawain, Alright. parang akala mo, parang pulubi. Pero yun pala sa ibang bagay, milyonaryo. Mabuti na scam. Buti nga. Oh, tama. Pagdating sa Panginoon, dinigipit ang Panginoon. Amen. Ako sabihin, kawawa ko. Anong kawawa? The problem! Wrong acceptance of the Word of God. Pagdating sa paaralan, sinong masipag? Pagdating sa trabaho, magising ng umaga. Pag Sunday, late. Oh. Why? Wrong acceptance of the Word of God. Amen. Sinari pang mission ng pinitay mo. Lahat na! Oh. Preach. Kasi pag mali ang buhay natin, dala ang yung mission. Pag sa Facebook, talaga, akala mo sinong puro pagdating sa Bible, wala. Akala yan, tinuturo church siya mag-Bible reading, devotion. Puro sa Facebook. Ay, nako. Parang Bible, ang Facebook na parang Bible. God is jealous sa mga Kristiyano sa buong mundo. Almost young people ay nalindang, nadaya, I believe, 80 to 90% mga young people in bondage of the power of the telecommunication. Yes. Amen. Kasama ka. Mayroon ba dito? Oh, you're right. Huwag kang magparata. Yes. Isinari parang unang secret. Preach.
Paano gamitin ng Panginoon? Kristyano na mali ang pagtanggap ng salita ng Diyos. Yeah. Seriously, accept the Word of God diligently and seriously. Amen. Pag Amen. isang bagay, niloloko ng lalaki. Niloloko ng lalaki. Kahit niloloko na siya, okay na sa kanya, seryoso sa. Pero ang Word of God, totoo yan. Amen. Tama? Mm. Niloloko ka ng lalaki ko minsan, hindi ka para sa kastos magulang. Yung babae naman, madali maloko, tama? Amen. Hindi nagpala sa kastos sa magulang. Hindi naman cute yung lalaki. Ako nga cute na pastin. Tao, tao. Kaya, ano bang mga technique, mga panakapisto? Maya ka tanong ako. Seryoso sa mga walang kwintang bagay? O sa Panginoon, hindi seryoso? Amen. We need to accept the Word of God seriously. Amen. Hindi ko sinabi lang, nakalimutan ko na mag-asawa dahil sa seryoso sa salita ng Diyos. Seryoso yung salita ng Diyos sa misyon. Amen. Hindi yang madali sabihin yan. Ginawa ko talaga by the grace of God. Ito, tingnan nyo ako Yan pala. Akalain mo, pwede ako pupunta ng Liberia next year pa. Oh. Plano ko sana, maghanap muna ng life partner, kahit isa lang muna. Siyempre, kailangan dalawa. Kahit isa, isa pala, kahit isa. Wrong drama. Para makabalanda yung chick boy ito. Haanap ng life partner, hindi kahit isa. Dahil may preacher ako doon. Patuloy sila doon. Oh. Bakit ako pupunta? Ngayon? Mayroon kong i-prove sa Panginoon. My priority is not my life partner. God's priority. Why? Because number 2 ito. I take it seriously. Paano magkaroon ng number 2 principle seriously? Pag maling priority mo, number 1. Tama ba? Amen. Ano number 1? Right priority. If you have right priority, then take it what? Seriously. Right acceptance of the Word of God. Seryoso ka ba? Yung commitment mo, Amen. na grace, sa akin, may nag-support, 2 piso dito, 3 pesos. Oh. Projok mo yun. Gawin mo 350. Masalong chok yan. Missionary, kaya ko. Ilan? 100. Ako, 99. Bahala kayo. Kung lakihan nyo, bahala kayo. Joke. Hindi. Siyempre, hindi naman dahil malaki o maliit, okay na yun. Hindi yan, ipag-pray mo yan, tama? Oh. Alam mo, bigay ka ng 1,000, wala kang 1,000, 100 ng pira mo. Nakanyo? Hindi ito kompetisyon, tama? Iba siguro, wala na pang matrabaho na maganda, kaya maliit ang binigay. Eh kung kaya mo, milyonaryo ka, nagbigay ka ng piso. Missionary, ilan? Hindi, 999,000. No. Tama ka, milyonaryo ka, tama? Ah. Ilan ibigay mo? Kundi 999,000. Oh. Amen. Pareho na. Joke lang. Kung minsan mga kasyano kaya magbigay, pero talo pa ng mahirap. Tama? Kaya magbigay ng malaki, yung binibigay, ay, talo pa ng mga walang trabaho. Hindi naman, pero hindi ko sinabi ako ang unahin yung supportaran, hindi kami. Ang pastor nyo, tama? Amen. Tama ba? Amen. Siya ang una yung missionary, hindi kami. Amen. Amen. Nagbigay ka ba support sa pastor mo? Kaya tulong na lang sa pagrinta dito para mas yung lahat yan, tama? Huli na kami. Ang malaga, yung pangailangan ng pastor nyo, tama? Siya una yung missionary, amen ba? Para ayaw maniwala. Sa Bible yan, ha? Nakalimutan ko ng Christian, Pastor Libato yata, sa Negros. Sumusupport ka sa missionary, tapos pastor nyo, hindi nyo sinusuportaran, tama? Tama hindi? Yeah. O dapat pastor nyo una. Huli na kami. Kahit bigyan ko ng 1 milyon, ayaw ko. Unahan yung pastor mo. At naunahan nyo? Amen. Hindi yung joke ka, totoo talaga. Right acceptance of the Word of God. Seryoso ka, pag seryoso ka, yung commitment mo, what I mean, kahit maliit lang yan, seryosohin mo. Oh, amen. Kalahin mo yung commitment mo, every month sa misyon, 10 pesos na, ang liit na nga. Kahit pang load pa lang, kulang pa yan, tama? Eh, maliit na commitment, di pa na binigay. Ay talaga maniwala ka. Hindi pa ako missionary.
Wala akong mabigay. Ang ginawa ko, pastor, nagtrabaho ko sa construction. Bago pa akong imbro, that was 25 years ago siguro. May get more than 25 years ago. Talaga na. Eh, wala akong pera. Nag-aaral pa lang ako eh. College. Nahiya ako maghingi sa magulang ko. 4 peso lang pamasahe dati. Si pastor lang bigyan ng pamasahe sa mga... Eh, nahiya ako pa maghingi ng pamasahe. Siyempre, college graduate ka. Nagtrabaho ako sa construction. Dugo yung kamay ko sa simento at paa. Kaya mong cute mo, trabaho ko sa construction. Maraming yung people ngayon, maliit ang offering kasi tamad-tamad. Ano, di ba kabigay? Walang trabaho. Pag seryoso ka sa commitment mo, makabigay ka ng malaki, tama? Kaya mong cute mo, trabaho ko sa construction, college graduate, secondary college. At least wala pa akong trabaho, secondary pa lang, di pa graduate. Eh, wala akong mapasukan, hindi. Construction worker. Hindi, may offering ako, may bigay ko sa magulang ko, at may pamasahin ako. Magkano pamasahin kasawad ko? One day, 65 pesos itong tuwa na ako. Pero maliit pa rin yun. Good dati. Kaya hindi ko, tinuturo ko yan palagi. Kasi nakita ko, maraming yung people sa buong simbahan na hindi nagbibigay ng tithes at mission. Bakit nag-aaral? Kaya na po. It's time to work, amen? Take it seriously. Pag ngayon pa lang yung people ka, seryoso ka, gagamitin ka ng Diyos. Amen. Amen ba? Amen. Amen. Hindi ko sinabi, ginawa ko by the grace of God. By the grace of God. Amen. Yung people, amen ba? Yeah. Maliit pa lang ako, na-train na kami magtrabaho. Elementary. Nagtitinda ng ice candy. Maliit ako dyan. Parang cute ko talaga. Nakikita niyong man ko pa ko. Maliit ako. Elementary. Ang guys ko, mag-iyan ice candy. Yung kapatid ko mo yun, ayun, mayaman na sa Canada. Pag masipag ka, kahit ang delivery, pagpalain yan. Tama? Dapat tayo maging masipag sa Panginoon. Kristyano tayo, tama? Tama. Seryoso ka ba? Pag seryoso ka, huwag ka mahiya kahit naman buhat ka ng aeroplano at barko sa pier para makapibigyan ng mission. Amen. Yung nakakahiya, yung laking katawan ng hinihinga sa magulang, tama ba? It's time to work to prove the sincerity natin sa salita ng Diyos. Amen. Magtrabaho ako para makapagbigay sa mission. Hindi maganda? Tama? Tama ba? Tama. Pag hindi ka seryoso, wala. Madali sabihin, pero pag gawin, mahirap, no? Tama? Yung people, amen? Yeah. Amen ba? Okay tayo, mahirap sabihin. Amen na amen, mahirap sumagot. Huwag ka mahiya, hindi ka naman cute. Ako nga cute, nagtrabaho ako. Magulat si pastor. Oh, dumami ang offering niya. Pastor, lalaki ako, pero naglabada ako. Maganda? Pastor, pumunta ako sa doon at nagbungka ng lupa sa kapitbahay. Ayun, may pang-mission ako. Hindi maganda? Pag seryoso ka, may magagawa ka. Amen ba? Amen. Seryoso nga yung taong tamad. Humihingi, seryoso humihingi. Pag ako magulang, bago ka hingi ng 10 peso, mag-scrub ka muna. Lahat ang kisame, lagyan mo ng Pro-Wax. Train up a child the way should go. Maraming Kristiyanong tamad, pero magaling magligaw. Ang unang tanong bago ka magligaw, may trabaho ka ba? Pangalawa, cute ka ba? Amen. Wala na kayo, nag-trip tayo. Hira ko ang cute, wala kang life partner, ikaw pa? Tama hindi? Mahiya ka naman, tama? Totoo pastor, walang trabaho. Ang tapang. Oh. Akala ko ako lang matapang. Oh. Kaya mo walang trabaho, gusto mong asawa. Maniwala kayo, di ba? Tapang, tama? Matapang pa sa akin. Eh, wala talaga. Walang revival sa Baptist Church siya pag ganun, tama? Kaya number 3 na tayo. Bakalas pa religion. Anong number 3? There's a lot here. Verse 9 yan. Right priorities, right acceptance of the Word of God. Sabi ni Andrew. There's a lot here. Yung bata, saan? Malayo, malapit? Malapit. Pag malayo, there's a lot there. Malapit. Number 3, stay in the right place for God.
bata ay ginamit ng Diyos sapagkat ang bata ay hindi malayo sa presensya ni Jesus. Amen. Ginamit siya ng Diyos, hindi dahil mahirap siya o bata siya. Amen. Kaya mali ang prinsipyo. Hindi ako nagtuturo. At wala sa Bible yan na kung mahirap ka, bata ka, o milyonaryo ka, o pulubi ka gagamitin. Hindi batayan ang kahirapan, kayamanan. Amen. Ang batayan is our attitude and relationship. Amen. Right relationship. Amen. Number 3 principle yan. Stay in the right place. The place of God's will. Amen. Mahirap na backslider. Backslider pa. Wala talaga, mahirap na backslider pa. Yeah. Pag lockdown, ay talaga yung mga tao kawawa. Pero hindi alam ng pastor yung iba, nasa bahay, akala ng devotion, yun pala yung unlimited sa Facebook, walang kwenta. Lockdown na, dapat spend time ang mga Kristiyano, mag-fasting at prayers at mag-devotion dahil nagbigay ng judgment ang Panginoon sa buong mundo sapagkat ang mga tao ang yabang na ayaw makinig ng salita ng Diyos. Yes. It's time to pray from ang Kristiyano. Walang pakialam. Yeah. Backslider pa rin. Akala ng pastor, nag-pray yun pala. Pinapanood, walang kwenta sa gadget. Ang matindi pa yung people. Matindi manood ng mga bold at mga pornography. Hello! Yeah. Makontrol magulang? Hindi. May bili ng load. Yun pala, ML. Laruan ng Diablo. Provision? Wala. Walang pera sa mission. Pero pera sa ML? Amen. Why? They are in the wrong place. Amen. The safest place is in the will of God. Amen. The place of God's presence. Psalm 16:11. In thy presence is fullness of joy. Amen. Malayo ka sa presensya ng Diyos. Delikado. Wala kang lakas. Walang joy. Ang joy natin, hindi yung mawala yung lockdown o crisis. Ang kailangan natin, ang joy natin, sa lumapit sa presensya ng Diyos. Amen. Kaya ang lockdown at crisis, ginamit yan, ginalaw ng Panginoon, para yung mga tao, ang believer, ay ma-remind na matotoo, may kamatayan. Kasi ang yabang na ng tao, hindi makinig sa Word of God, kundi padala ng judgment. Kaya yung mga tao lumalabas at nagpipray na sa labas. Pero mga Kristyano, takot, tama? Yung mga asay lumalabas, nagpipray, tama? Pero mga Kristyano, takot mag-preach, tama? Yeah. Observe nyo? Paano maging matapang? Walang power ng salita ng Diyos. Hanggang pangalan lang. Nabaptist daw. Hello? Amen. Pero walang time sa salita ng Diyos. Yeah. Memorize nyo 135, Mark 135. Diyos na yan, si Kristo, omnipotent God. Pasabing omnipotent, all-powerful God yan. Amen ba? Anong sabi? And in the morning, rising up a great while before day, he went out and departed into a solitary place, and there prayed. Yeah. Omnipotent God ka ba? Omnipotent ba tayo? Hindi na. Tama? Tama ba? Yeah. Ang Diyos omnipotent. Yes. But maaga gumising para mag-spend time sa presensya ng Diyos. Amen. Paano gigising yung Kristyano kung napuyat sa ng gabi? 11. Tulog. Gising pa. 1 o'clock ng umaga. Gising pa. Ang gising, alas 8. May devotion? Wala. Kasi nalate sa school at sa trabaho. May devotion? Wala. Ang problema ng Kristyano, walang time sa Diyos. Maniwala kayo. Hello? Amen. Nakonvict. Ang Word of God na pinipress ko ngayon, nakonvict ka? Amen ba? Amen. Amen. Missionary, paano mo nalaman? Secret. The Word of God that I preach, buhay ito. Yeah. Kahit hindi kita kilala, the Word of God na napakinggan mo yun, convicts your heart. Hindi tayo ng konsensya, kasi ikaw walang tan sa Word of God, tama? Yes. Kaya magulat ang pastor, bakit ba? Matamlay ka. Saan ka pupunta? Sa sementeryo, simbahan. Mabuti pa pupunta sa bungan, ang saya-saya. Parang pupunta sa church, masaya. Hawak yung manok. Ikaw pupunta sa simbahan, parang pupunta sa sementeryo. Bakit? Monday to Saturday, walang revival. Why? They are far from the place of God's will. Yes. Far from the place of God's presence. Draw nigh to God, and
and He will provide to you. Amen. Bakit hindi ginamit? Dahil mahirap, dahil hindi ka nakatapos, dahil walang life partner, walang life jacket, walang lahat. Mali! The problem is far from the presence of God. Amen. Maling lugar. Stay in the right place. The place of God's will. The place of God's presence. The place of God's purpose and power. Stay! God will use you. Last, number 4. Make the men sit down. Anong gagawin? Kakain? Siyempre, sit down eh. Pag matulog, lie down, tama? Oh. Kakain? Saan yung tinapay? Isda pagkain. Sit down muna. Verse 10 yan. Last na tayo. Ready na kayo. Amen. Wale. Kita mo, pinaka-ikli ito ha, tama? Summary ko na. Naalala niyo number 1? Anong number 1? Right. We must focus. Oh, ano yan? Right. Keep our focus, right priority. Number 2. Acceptance. Right acceptance of the word of God. Number 3. Stay in the right place for God. Number 4. Make the men sit down. Kakain. Pag lie down, matulog. Kakain talaga. Yeah. Kasi sit down. Saan yung tinapay? Bakit inuna yung sit down? Number 4, I mean. Number 4. By making or doing the right way. Doing the right way in preparing for God's blessings. Gagawin natin ang tamang paghanda, pamaraan sa paghanda ng pagpapala. Making the right way in preparing for God's blessing. Bago ang Diyos magbigay ng pagpapala, gusto tayo ipaghanda. Amen ba? Amen. Gusto mo ng blessing? Ang tanong, gusto niyo ng blessing ay Amen. young people, amen? Amen. Kaya sabi ng magulang, i-prepare kayo, tama? Amen. Train up a child. Paano magulang walang time? Anak, ito ng gadget. Manood ka dyan. See you in 10 years. Di ba yan ang nangyayari ngayon? Tama? Bata pa, patay na ang cells sa katawan kasi 12 years old ka below, delikado yan, alam niyo yan, tama? Radiation yan, delikado? Yes. Anak, bahala ka, mag-enjoy ka sa kamatayan mo ha. Ay, walang mangyari. Amen. Gusto ng Panginoon i-bless yung anak mo, paglaki yan, preacher yan. Eh wala, nasubstitute sa mga gadget dahil wala ng time ang magulang. Hello? Anak, ilang taon na? 5 years old. Anak, 20 years from now, maging assistant preacher ka dito. Tutulungan ng pastor, ikaw magkandak ng song leading. Lahat ito. Huwag ka mang-chicks muna kasi hindi ka naman pugi. Anak, ang malaga, preacher ka dito. Okay ba? Yes, Nay. Gusto ng Panginoon paghanda yan. Dahil gusto niya papapalain. Gusto ng Panginoon pakainin yung mga tao. Sabi naman sa disciples, make the men sit down. Panginoon, 5,000, mabuti sumunod. Gusto ng Panginoon pagpalain mga tao dito sa Dumaguete. What if the people fail to prepare sa mga tao sa Dumaguete? By what? By neglecting to preach the gospel. Gusto ng Panginoon, gusto pagpalain, bigyan ng ganito, gusto ng Panginoon, but we need to make the right preparation. Amen. Sa inyong barangay, maraming tao dyan, gusto ng Panginoon, maligtas yan. Eh, paano maligtas? Kahit gospel class, hindi naabutan. Tapos ng lockdown, yun sana ang opportunity. Brad says, Kapitan, gusto ko pupunta dyan, kay bawal. Alcohol na ako, ito ang gospel tract at Bible at basahin mo na lang kahit abutan mo na yung mga tao sa barangay nyo. Hindi ka na masisitahin yan. Tama ba? Tama. Tumulong ng Panginoon sa lockdown. Takot ng tao. Open yan. Pero ang Kristiyano, hindi na-discern ang ginagawa ng Diyos. Salit na lumabas, nagtago pa. Na-expire yung lockdown. Yung tao naging mayabang na. Kaya mahirap isulwinin. Tama ba? Hello? Amen. Tumutulong ng Panginoon. Yeah. Nakita nyo? Sino umadlan ng pagpapala? Tayo. Amen ba? Hello? Ang Kristiyano na walang ginagawa sa Diyos, yun ang naghahadlang sa pagpapala na gagawin ng Diyos. Kung ang mga disciples hindi sumunod. Ano ang sinasabi nito?
Make the men sit down. Sinasabihan mga disciple, mabuti sumunod. Bakit? Gusto ni Kristo pakainin ng mga tao. Amen ba? Amen. Amen ba? Amen. Ang preparation na gagawin ng mga Kristiyano, Baptist churches, hindi lang dito. All nations. Gusto niyo maligtas sa ibang bansa? Pray and give for missions. Amen. Anak, ano ginagawa mo? Nay, nagsikat ako, nagtrabaho ako. Hindi kayo hingi ng pera pag load. Hindi na, Nay. Kaya ko na. Tutulog ko ito, may ito pala. Nay, bensyupaw, pagkain. May pira na ako, Nay. Nag-construction ako at trabaho ako, Nay. Magbigay ako sa local mission at foreign mission. Kasama yung cute na missionary. Ano ba? Amen ba? Amen. Nagising ka na. Na-revive ka. Tama? May magagawa ka. Amen ba? If you make the right way to prepare for God's blessings. Ang Diyos hindi madamot. Hindi niya gagawin ang blessing ibigay sa atin pag tayo walang ginagawang paghanda para sa Kanya. Amen. Ang pinaka-strong supporting verse mo dyan, Hebrews 11:7. By faith, Noah, being one of God of things not yet as of things not seen, as yet moved with fear, prepared an ark. He prepared an ark for how many years? 120 years yata. 100 years. 120 no? Parang gano'n. Kasi imagine, paghanda pa lang. Ang haba ng paghanda. Sinunod niya, tama? Yeah. He followed the instruction of God accordingly. Bakit? Alam nyo, sa Bible scholar, ang arka mahaba. Hindi alam, walang idea si Noah kung bakit gano'n kahaba. Ito pala sa libro ng isang pastor sa Pastor Rodimaton. Nakapunta yun sa video eh. Maraming books na gawa. Ilang books yan. Yung pinakabang pala, waves. I think mga 200 meters or feet. Pag ang arka mikli, delikado sa alon na pinakamahaba. Kaya kailangan ng arka mahaba. Kita ng Panginoon yan, tama? Kaya design ng arka ng Panginoon mahaba. Parang pinakabang alon hanggang dito lang. Pag hindi sinunod, delikado ang arka, pati siya, tama? Yeah. Follow the instruction of God accordingly. Amen. Kaya maraming young people, pag nag-asawa, sira ang buhay. Pag sira ang buhay ng mag-asawa sa simbahan, damay ang simbahan sapagkat ang mag-asawa, family, belong sa local church. Bago mag-asawa, prepare, follow the instruction of God through parental leadership. Pastoral leadership. Hindi ito papugihan. Amen. Kailangan mo ng advice, counsel, to follow, na gagawin, ipaghanda ang buhay mo bago sasabak sa marriage life. Tama ba? Tama ba? Amen. Kaya ang problema ng karamihan ng pastor, young people, nag-asawa, nang hindi tama. Excited, mag-asawa, pero hindi alam ang gagawin. Tama ba? Tama ba? Amen. Sino kawawa? Ang simbahan. Sundalo, gustong nasasabak sa labanan, hindi nag-training. Ayun, tuputok pa lang, patay sa iba. Matapang ako, walang problema, kasi tapang ka, kaya pula ko. But you need to prepare, training, sa training ground. Tama ba? Ako, by the grace of God, reservist sa Navy. Amen. Hindi joke. Hindi ko pa napa-certificate ko. Ulit ko yan. Kailangan tayo i-prepare. Tama ba? Walang magagawa ang Diyos. Kasi ang Kristiyano, walang ginagawang paghanda sa kanyang buhay. Amen ba? Amen. Diyan nakasalalay kung paano tayo gagamitin ng Panginoon. Si David, bago pinataya ang higante, pinataya ang leon at bear. Yeah. Hello? Oh. Paano mo patayin ang higante kung pusa at aso, takot? King Saul. Pinatay ko ano? Pusa at aso. Hindi mo kumbinsi si King Saul, tama? Tama ba? Wala yan, nonsense. So salamat, pinataya, hindi biro. Leon at bear, tama? Yeah. Anong paganda ginagawa mo? Katakot-takot ang paganda ginawa by the grace of God bago ko nag-missionary sa Liberia. Pati pag-asawa nakalimutan ko. Kaya hindi ko takot punta doon. Paglamok lang, maliit yan.
Dala ako ng katon at saka kulambo. Amen. Hindi yan magpapatras sa akin. Kahit walang support na malaki, no problem. I can survive. Why? Ipinaghanda ako ng Diyos. Oh. Gusto ko yung gamitin ng Panginoon? Amen ba? Amen. Prepare! Yes. Right way to prepare for God's blessing. Amen. After that, the Bible says, Jesus taught the loaves. Amen ba? Amen. Kinuha na ang tinapay. Bakit? The result. God will use our life. Kahit ano sabihin mo, Panginoon, take my life, a living sacrifice, hanggang awit lang. Hindi ka gagamitin ng Diyos kahit na tumambling ka pa sa pag-awit mo. Maniwala ka. Amen. Yeah. Bakit? Ang gagamitin ng Diyos, yung Kristiyano na mayroong right priority. Yung Kristiyano na mayroong right acceptance sa the Word of God. Ang Kristiyano na nasa right place of God's will and God's purpose. God's presence. Ang Kristiyano na mayroong right way, making the right way of receiving God's blessing sa kanyang buhay. Amen. Jesus taught the loaves. At sa kamay ng Panginoon, nakuha na ang tinapay. Diyan mo makikita at ma-experience ang kapangyarihan ng Diyos. Amen. The power of God's sufficiency. Productivity. Tapos lahat, sufficiency. Satisfied. Productivity, may sobra na ipon. At ipon, may sobra pa, take out pa. At higit sa lahat, greater purpose na kilala ang Panginoon. Sapat na ang buhay mo pag gamitin ng Diyos pag masubo ka. Hindi mo kailangan lumaba ang buhay mo, Panginoon. Bigyan ko ng mahabang buhay. Mali. Panginoon, help me to have the right priority. Right acceptance of the Word of God. Right place and right way to prepare for your blessing. Hindi natin kailangan humingi ng mahabang oras at buhay. Ipagamit natin by allowing God to prove our lives. Amen? Amen. Doon dumami ang tinapay sa kamay ng Panginoon, hindi sa kamay ng bata. Amen ba? Amen. Yeah. Kaya kung ikaw ngayon sa kamay mo, Amen. hindi ka pa, hindi mo ma-apply ang apat na prinsipyo na ito, hanggang bata ka lang na may hawak na tinapay, kawawang tinapay sa kamay ng bata, tama? Maubos yan sa kape ng bata. Amen. Sa akin, 10 tinapay, pansin kulang yan. Lalo na sa bata. Mapapanis yung tinapay, isda, kung di magamit. Kung salamat, nilagay at pinagamit sa Diyos. Sayang ang buhay mo. Hindi ka barley loaves. Tama ba? We are bought with a price. A new life in Christ. Precious ang buhay mo. Huwag mong sayangin. Amen? Ilagay sa kamay ng Diyos. Paano? If we apply this 4 principle. God bless you. When God proves our faith. Panginoon Diyos, salamat sa iyong salita. Tayo ngayong hapon. It's time, O God, that you will convict our heart to this invitation. Salamat po sa mensahe ng convict sa amin. To all the members of this church, ikaw nakalam sa iyong buhay, anong mga bagay na gusto mong ilapit sa Diyos, why not come and make a decision as we continue this, Pastor?